Pagkamatay na isang anglerfish ni romanticize daw. Samgyupsal date, salamat na lang din ang pambayad. Ito ang papabalita na ilinggo. Ako ulit si James Yapper para magatid ng balita na sa Pilipinas. So atin na agad simulan. So ito maganda to. Kung nakita nyo yung viral na anglerfish na paakyat dahan-dahan sa pinakailaliman ng dagat na hindi dapat sila doon. Ang mga humpback na anglerfish tulad nito ay nakatira sa mga matitinding pressure. So aga umaakyat yan ngayon sa surface. Wala nga dapat ilaw na umaabot doon para sa Finding Nemo. Alam niyo yung kalaban nila doon. Hindi dapat siya umabot dyan. Wow, makakasama ko talaga si Jesus. Wow, ang ganda pala ang langit. Ganda. So ito ngayon ay nagawan ng meaning ng mga taong nakakita nito. Ito yung itsura niya, di ba? It was beautiful. Parang si Icarus. Icarus pero sa ilalim ng dagat. So ito yung isang comment ni Reynan tungkol dito. Y'all are way too sad over an anglerfish that just got lost, so the sun immediately died. Like no, this is not some poetic escape in the darkest journey. It's a deep sea creature that literally cannot see in light and probably spend his final moments confused, blinded, and suffocating. Kasi nag-iba yung pressure eh. Parang iba ang pressure na hindi sana yung katawan mo, either mag-implode ka o masira yung organs mo. There are only two actual explanations. Either it was sick, di ba? Kasi di na niya kaya i-balance yung sarili niya sa tubig na yon, or deep sea temperatures are changing. Most likely because we keep cooking the planet. But sure, go ahead, write your dramatic caption about rising from the depths while nature throws us yet another warning style we'll all ignore. Nakita ko, tinag niya ako dito, pero tinag din naman ako ng ibang mga cancer dyan. Pag-usapan muna natin. Ano to eh? Existentialism to eh. Naghahanap tayo ng kahulugan sa isang kalawakan na parang wala namang kahulugan. Nasa nature natin yon para maghanap ng meaning. Kasi naghanap tayo lagi ng meaning sa ating mga struggles, sa ating suffering. Kasi yun ang nagpo-push forward sa atin. Pwede mo sabihin na kasinungalingan yun o ilusyon lang ito para i-push yung sarili mo. Pwede naman yun, wala namang masama doon. May mga taong nalululong sa ilusyon na ito. Trivia lang din pala. Yung humpback na yun, female daw yun. Kasi wala namang antena ang mga lalaki. At yung mga lalaki, almost 1 inch lang. Ito lang sila. Ito lang sila kalaki. Tapos yung mga babae, umaabot na ng 5 inches. Ito lang sila kalaki. So mukha lang siya malaki dun sa mismong video. Nasa performance naman kasi yan. Paano ngayon kung 5 inches siya? Ganito lang kalaki na panood mo. Pero dahil nga sa mga naka-zoomed in, kasi syempre yung mga camera na yan ay para sa mga deep sea exploration, grabe ang mga magnification sa meron niya. So ganito lang siya kalaki. Okay lang yan. Mga below 5 inches dyan, tandaan nyo, magmahal na lang kayo ng tulay. Sapat na. Hindi ko yung problema, bahala kayo dyan. So wait lang, nasa sidetrack tayo. So dun sa mga nalululong, dun sa paghanap ng meaning dyan, yun na nakakasama. Sa mga nanonood dyan na Rick and Morty, alam nyo ba yung show na yun? Marami dun mga instances na ina-explain niya na sukot yung paghahanap ng meaning ng ibang mga tao, yung pagdasal nila sa ganitong klaseng deity o ganitong paniniwala, mga pinagmimix sa paniniwala, yung mga ganon, yung mga beliefs na yun. Okay lang sa akin yun. Lalo na kung makakatulong to sa'yo. Pero wag mo i-expect na re-respetuhin ko yung belief na yun. Pero i-respect ko yung pagpili mo ng belief na yun, kung yun ang kailangan mo. Naginawa ko nito example dati nung kaila Ed Kaluwag na kunyari merong isang nanay na ilang taon na inaalagaan yung kanyang anak na merong kapansan. Tapos meron lumapit sa kanya sa kabundukan na isang ermitanyo na binigyan siya ng medisina na sinasabi na makakatulong to sa anak mo. Alam naman natin kasinungalingan yun. Sabihin natin kapansanan na yun ay hindi mo mahihil sa ganung paraan. Pero nabigyan ito ng solace. Nakatulog sa gabi nang di umiiyak yung nanay na yun. Okay lang sa akin yun. Sige lang. Pero pag ito'y binenta na nung ermitanyo sa kanya sa halagang 500, ay linggo-linggo pag nauubos itong bote ng hinalo-halo lang niyang mantika at paminta at onting mga daon na hanap siya sa labas ng kanyang bakod, ng kanyang bahay, doon na ako naiirata. Kasi sumosobra ka na eh. Ginagatasan mo na yung paghanap ng meaning o na emosyon o na escape ng isang tao para sa mga ganong pagkakataon. Kasi hindi lahat ng tao kakayanin yun. Hindi lahat ng tao kakayanin, walang meaning ang buhay, pa-unalive na lang ako. May mga tao mas binabagayan yun. Ngayon, itong pagsabi natin ng you all are way too sad, ang hirap i-quantify nun. Oo, maraming tao na nalungkot doon, pero marami din naman taong walang pakialam doon. Siyempre nakita natin ay yung mga nagpo-post online ng kanilang naramdaman emosyon o naramdaman nilang meaning sa pag-akyat nito. Alam ko naman na wala naman talagang, I'm sure di iniisip no angry pisa, may ilaw pala dito. Wala siyang pakialam doon. Di ko nga alam kung meron siyang grasp nung meaning nung nakikita niyang ilaw. Kasi buong buhay niya, nasa ilalim siya ng dagat na hindi umaabot ang araw o hindi umaabot ang ilaw. Parang nasa ibang dimensyon yung iniisip natin. Ngayon, para sa mga tao nag-isip nun, nung meaning, nung paghahanap ng meaning, wala akong problema doon. Kung yun ang makakatulong sa kanilang pinagdadaanan o yung natural na instinct ng isang tao na maghanap ng kahulugan sa mga maliliit na bagay, sa mga halos walang kakwentang bagay, okay lang sa akin. Iba pa nakakita ng imahe ng isang Diyos sa iniihihan na pader. Okay lang. Medyo matatawa ako sa mga ganong tao, pero kung yun ang makakatulong sa kanya, na makatulog sa gabi o makalimutan mo
mo na yung mga problema, then okay lang, di ba? Religion is an opium of the masses, ika nga, di ba? Kung makakatulong sa'yo, go lang. Ang belief at relihiyon ay hindi lagi magkasama. Yung mga ganong topics. Ang tawag ito is apophenia. Para ano lang ito, mga schools of thought and philosophy na hindi naman mali yung sinabi mo at hindi rin naman mali yung sinabi nila. Parang dahil internet to, di ba? May kanya-kanya tayo opinion at pwede namang mabuhay na parang tubig at mantika yung meaning na yun. Kung ako ang tatanungin, aking unsolicited yapping opinion dito ay hanggang hindi nagiging toxic at hindi ginagatasan yung tao sa kanyang mga paniniwala, okay lang sa akin yun. Parang wala namang mawawala sa akin kahit magpapaniwala ka sa kung ano kahit meron dyang mahikang mani na gumagalaw sa gabi ng alas 3 ng gabi pag meron kang gustong wish, go kung nag-enjoy ka doon, sige. Pero kung naapektuhan doon na kailangan mong iwan yung anak mo doon para bantayan, nasira tulog niya, diba? Nakakasira ng buhay ng iba. O gagawin mo batas ito na lahat ng tao dapat gawin to. Di na pwede yan. Yung mga laruan mo, laruin mo sa loob ng kwarto mo. Pero wag mo ilalabas yan dyan. So yun ang aking thoughts regarding dito. Nakatawa to. Bulag. Mamamatay na ako, bulag pa ako. But at least, wala siyang kakayahan maintindihan na ginamit natin siya para sa sarili nating meaning. Okay lang yun. Diba? Wala naman siyang konsyensya o di naman yun maabot ng kanyang utak Naisipin niya, merong mga unggoy na walang buhok. Ginawa ko inspirational death. Okay. Ang lalim masyado. Gusto ko lang katarantaduhan Ano ba? Tulad na bali yung takira. Sa isang local samgyupsal store na pinost ang isang nagde-date na hindi daw nagbayad ng kanilang samgyupsal. So, ito yung nung Valentine's at inuwi pa nga daw nila yung pepero. Siguro yun yung para sa Valentine's special nila. So, ang hinaing nung pinost na kanilang mag-date ay matagal daw yung kanilang serbisyo. Well, di mo na masisi dahil nga Valentine's. Tapos sinabi niya dito na hindi lang yun ang time na umupo kami sa table, ang dumi-dumi, tas balak pa nila ilapag yung meat sa table na di pinupunasan yung lamesa. Ay as din punasan naman even sa utensils, tinidor lang at chopstick nakalagay, tas may kalawang pa yung tinidor. So marami siyang hinanaing. Pero essentially, ba't di ka nagbayad? Kung ikaw yung bayad sa isang budget na samgyupsal place, babaan mo na yung standards mo. So mali ka pa din doon. Pero yung pag-post nung kanilang imahe online ay kahit sabihin natin for the good of the public, binubuksan mo lang yung sarili mo sa mga legal repercussions o sa mga legal na mga battles. Kasi kahit tama ka na, kasi may nakita akong parang kinoment nung owner na bakit pinapakita naman sa store yung mga mukha ng mga nag-shoplift. Tama, totoo. Pero ito'y online. Iba na naman tong legal landscape. Iba na naman usapan yan. Parang mapapansin mo pag sa news, kahit huling-huli na sa akto, prima facie evidence pa yan, yung tipong kitang-kita ng ginawa, naka-blur pa rin ang mukha. Bakit? Kasi doon sa mga istasyon, yung mga journalistic bodies na yan na nagsasabi ng balita, iba kasi yung ipinapanalo mong batas dito Yung kuyari, yung kaso na sinasabi mo na hindi sila nagbayad, di ba? Pag nanakaw yun. So, panalo ka doon. Pero hindi yun connected dun sa paglabas mo ng kanilang public image. Magkaiba yan. Ganon din naman, di ba, pagdating sa mga bungguan ng kotse, di ba? Magkakahiwala yung kasong pagkabunggo at kung kayo ay nagsuntukan, di ba? Magkakaiba yun. Iba-ibang daanan yan. Hindi yan para, pag panalo stage ako, kakalimutan na natin yung ginawa ko sa'yo na pwede rin ako makasuhan. Hindi yun ganon. Hindi ito para laban ng Yu-Gi-Oh na pag naubos yung life points ng isa, wala nang laban yung isa. Ibabato na siya sa shadow realm ng kulungan. Hindi ganon. Pwede ka pa rin habulin dyan. Dahil pinapost din nila yung parang update sa mga nangyayari. Nilabas nga nila yung CCTV. So ito yung kanilang CCTV. Ito daw yung magjowa na nakamotor. Labo. Moment of purple sa FM Static. Yung cellphone ko po, pwede po ilapit ng sobra. Ito daw yung magjowa. So ngayon, sinasabi daw nung magulang nung babae na i-delete nyo tong photo, i-delete nyo tong video, pwede magkakaroon tayo ng labanan, di ba? Excited na siya umuwi pero hindi siya nagbayad. Niyakap pa siya ni Kuya. Oh, love na love. Baka nakalimutan. Kasi yun yung kailangan mo i-prove Paano pag sinabi nakalimutan lang nila? O di sana, bumalik na lang kayo dito at tinawag din naman yung mismong story na bumalik kayo dito para i-delete ko na tong post na to, di ba? Yun kasi yung mahirap sa social media. Kahit nasa tama ka, hindi mo dapat wino-weaponize. Pinang-educate mo dapat ang social media. Siguro sa ibang paraan dapat nila to ginawa kahit nasa tama itong store na ito. Kasi, di ba, yun nga, binubuksan mo lang yung sarili mo sa mga unnecessary na mga legal battles. Parang sa doctrine of the last clear chance. Kahit nasa tama ka, kung pwede mo naman maayos, kung pwede mo naman maiwasan, kung kinaya mo, kung nasa posibilidad na sana ay naiwasan mo, meron pa rin yung kaakibat na penalty sa'yo. Iba yung babayaran nung nakaargabyado sa'yo, iba yung babayaran mo dahil hinayaan mo magpatuloy yung pagkaargabyado
gabyado sa'yo. Parang ganun siya. Marami din kasi nagko-comment na hindi yun naman kasi din kayo ganun kagaling serbisyo. Pero hindi yun rason para di ka magbayad. Di ba, gets ba? Ang layo no. Bakit tayo gumagawa ng sarili natin hostisya? Ano to? Nagkaon ka, malab? Oo, kumain. Libre pa nga eh. Libre pa yung kain namin eh. Ikaw naman. Bubble gum ka sa Magkaon ulo. ka na nga ni. May magugutom ka. Buti na sinabihan ako kasi hindi na ako kakain kung walang nagsabi ng kumain ka na ba. I miss you. Magpapakagutom ako. Wala akong tiwala sa tropa na gumagano yung ilong ko. Alam ko kung saan nanggaling yan. Alam ko kung saan mo pinahin yan, hayop ka. Mua. Nasaan yung chup-chup? Hayop ka. Amuin mo nga, amuin mo headphones. Uy! Ano to? BR. Sa Green Hills. Hindi, magpapalagay pa ako ng ano eh. Sira na yung ano ko. Yung cover ko, ayop. Judgmental society is amazed by some of their people lost their confidence. Hala kuya, hindi ikaw yung gusto naming magganyan. Oo, yun, pakitawag kuya. Kuya. Malulungkot ako niyan. Okay. Ako nga pala sila yung nag-aalog. Sige ate. Okay. Siguro may mas magandang paraan ng pagsabi nun. Oo, sinabi nyo sana beforehand. Nakakaya. Well, yun nga. Pwede ka bubiling seafood, pwede ka makakabili ng class. Yung kanina nga imahe nung anglerfish, diba? Nakita mo yung itsura niya. Yun yung mga hindi na judge sa pagmumukha, diba? Sana hindi na dinamdam ni Kuya yan. So, well, yun nga eh. Iba kasi yung nararamdaman ng tao sa nararamdaman dun sa mismong video. Kung sa kanya okay lang yun, wala ka na magagawa. Tulad na balita yan na to, off my chest. Tayo na talaga, kailangan talaga murahin. Nagtatrabaho ako from 12 to 8. Pag out ko, tulog agad kasi may pasok pa ako sa school ng 3 to 8:30. Yung feeling na antok ka na, as a verge ka na ng pagtulog, tas ginising ka dahil need mo bantay ng, okay, mukhang pwede siya magmura, parang galit na galit siya. Ang dami mong anak, madami kami, pero bakit ako? Kasi support na nga lang ako, kahit hirap na ako, pero nakapag-aral lang kasi ayaw ko mag-stop. Pagod ako ma, hindi mo nakikita. Ang unfair mo ma, si Kuya nakapag-aral na maayos kasi ginawa mo lahat, pero ano bilalik niya sa'yo? Ayun, tambay kahit pa yung degree nawa. Oh shit! Pero gusto ko, drama ng pamilya. Ayaw umarot ng trabaho kasi gusto yung madali lang. Unfair lang, hindi na nakatay na maging working student niya tapos ako na sumikap, hilig mo hit-hitan ng pera. So walang kwenta daw yung mga kapatid niya na lakwatsa. At ang kanyang edit ay, nabasa ko lahat ng comment niya, nag-usap na kami na nanay ko dyan pero hindi makaintindi. Nag-crack out na ako one time pero sarado utak niya. Sinabi din niya na pagod siya, parehas lang. Okay. Pag pagod ka, pagod din ako. So cancel out lang. Kaya lang gusto ko lohika. Hindi ko masasabing parehas kami kasi hindi naman ako ganyan sa kanila pa. So gusto na rin niyang makaalis at makakapagbukod na siya. Ito siguro yung culture natin na ibang-iba sa ibang mga lahi. Yung pagbubukod na normal kasi sa mga hayop na humiwalay para masubukan yung sarili lang kaya. Nagkakaroon kayo ng mga kakaiba at mga toxic na mga settlements or relationships pa magkakasama kayo sa isang bahay. So yan, naipon nga at anong nangyari, nakasama pa kasi talagang minura pa niya yung nanay niya dahil doon. Kasama yung ganyan kasi nag-harbor ka ng galit. I'm sure hindi naman yung una niya naramdaman pero ito yung years or months na naipon na naiirita siya. Well, yun nga, ang mano nga sa mga ganyan, pinakamadaling paraan talaga ay bumukod ka lang, mag-ipon ka. Onting push na lang, makakalis ka din. Pero wag mo nang murahin yung nanay mo. Wala naman yung maitutulong eh. Yun na lang siguro yung huling respeto na mabibigay mo sa kanila. Mabuti yung at least, up to that point, itigil mo na. Okay, mainis ka sa kanila, gustuhin mo ng bugbukod, pero wag mo na siyang murahin. Wala naman yung mailalabas sa'yo eh. Emotion mo lang yan na gusto mo ilabas. Ito yung mga babasahin mo siguro a year from now na, saan hindi na ako na minura. Pero, the point still stands. Maganda pa rin naman yung gusto mong maging, di ba, na makaalis. Ganun na lang. Okay na yun. You are a Filipino film boy. Oh! Okay, ang Big 5. HMO. Ang Big 5 na mga gastusin. Pero minsan naman, kung kaya gagamitin mo siyang pantrabaho o para makatulong sa'yo makapunta sa opisina mo, di wala masama. Okay lang yan. Basta hindi OA, baka naman yan yung may mga 3 tubo na kamukha na ni Megatron o ni Optimus Prime. OA na yun. Dapat yung kaya mo lang. Dapat responsable ka pa rin sa gagastusin mo. O doon tayo tapos sa ating balita ngayon. Nagustuhan nyo ang ating medyo naging philosophical na usapan. Bila pala kayo na ating merch para di rin kayo mabobo. Galit sa bobo, bobo rin naman. Order na below kasi lalabas na ating next batch. Gusto nyo pa na mga ganito, with a like, share sa mga pilosopo yung press. Huwag mo subscribe, James Shopper na mamaalam. Shoo!